magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. So, ang topic ngayon natin ay itong Bowling 8290XL. So, ang problema naman niya, natanggal yung belt nung nung bull lip doon sa pagkakabit niya doon sa pulley, papunta naman doon sa pulley din doon sa baba. So, nangyari yan nung may naglalaro, tapos ang bigat ng bola niya. So, pagbato niya doon sa pins, tapos yung pins tumama doon sa pinaka boulder niya, tapos pumasok doon yung ulo nung pin, tapos yung bola naman tumama rin doon sa pins, dumiretso sa ilalim. So, na-disalign yung yung bull lip. So, kaya nangyari nung ma-disalign siya, pumitik yung yung light bulb sensor hanggang sa natanggal yung bullet ay yung belt ng bullet doon sa pagkakabit niya. So ayan, ang gawin natin, so baba muna tayo dito sa harap ng back end. So ayan, so buhayin muna natin yung pinaka motor niya, yung back end motor. So, buksan muna natin yung switch, tapos breaker, tapos pindutin natin yung even. So, dahil naka-standby siya. So, ayan, yung pinaka-ilalim. So, ayan. Tingnan nyo naman. So, doon nakakabit yung yung belt. So, ayun siya sa ilalim. So, hindi na siya gumagalaw ngayon kasi natanggal nga yung pagkakabit niya doon sa pulley. So, kailangan natin maikabit yan doon sa pulley niya. So, dapat ma-align natin yan ng maayos. So, siya kasi yung nag-aangat ng bola galing doon sa baba. Papunta naman doon sa iaakyat niya doon sa downsweep. Tapos diretso yan doon sa release, papunta naman doon sa ating pull tray. So saka siya ulit ibabato ng player, papunta ulit dito sa mga pins, dito sa ilalim ng pindik para patumbahin yung mga pins. So dahil hindi makaangat yung bola, so hindi naman makakarating ulit doon yung bola sa pinaka tray doon sa doon sa approach. So ayan, subukan muna natin na hilahin, ikabit. So ang paghila kasi niyan, ang pagkakabit, ipapatong natin doon sa pulley, tapos saka natin siya hahatakin. So ayan, mahirap siyang ikabit. So kuha muna tayo ng martilyo saka sinsil o kaya flat screw para i-adjust natin yung pinaka-nut doon sa ibabaw ng spring. So may spring kasi yan doon sa pinaka-liig nung pulley. Yan naman yung kumukontrol doon sa tension ng ng rubber o nung belt, para yung tension niya tumataas siya, bumababa. So spring yung kumukontrol noon. So isa siyang malaking spring, tapos meron siyang adjuster na nut, yung malaking nut niya. So ginagamitan kasi yan ng may pang-adjust diyan, yung parang clamp siya na pinipihit ko lang din para ma-adjust yung pinaka-nut na yan. So dahil wala akong tools para doon, ang ginamit ko na lang yung flat screw. Tapos yun ang ginamit ko na pang-sinsil para bumaba yung yung nut. So ayan, ilalagay na natin yung niya. So kuha muna tayo ng basahan kasi medyo madulas at kumapit yung grasa. So ayan, ipatong natin yung belt doon sa ibabaw ng pulley. Saka natin hilahin pataas na nakaalala yung isa nating kamay doon sa kabilang bahagi ng bulip. Tapos hilahin natin. So medyo matigas yan. So alalay lang kasi pag nabigla yan, baka bigla kang ma-out balance, tapos bumaliktad ka.
So ayan, alalay lang paghila hanggang sa pumasok yung ating belt doon sa pulley. Tapos tingnan natin yung tension niya kung okay pa. So ayan, so kulang siya sa tension. Pero bago natin i-align yan, tingnan muna natin kung nasa align yung ano niya, yung pulley hanggang doon sa baba. So ayan, ganyan ang ikot niyan pataas. So ayan, so far okay naman yung ano niya, yung alignment. So ang gagawin natin ngayon, yung niluwagan natin kanina na nut, ibabalik natin doon sa dati niyang posisyon. So kung ano yung ginawa natin pag-iigpit, so reverse naman siya ngayon. So ayan, kailangan kasing umangat ulit yung pulley doon sa dati niyang posisyon. Kasi kung hindi siya angat, ang mangyayari sa kanya, so hindi kakapit yung bola kapag dumating na doon sa ilalim o kapag pumasok na doon sa ball sensor, doon sa ball door. So dahil sa maluwag siya, hindi siya maiangat ng ball lip, so hindi siya kakapit doon sa rubber. Kaya ang gagawin natin, ibabalik natin siya doon sa original position niya. So ayan, medyo matagal-tagal lang talaga pag ganyan yung ginagamit natin. So gagamitan natin ng flat screw. Kasi kung yung pang-adjust talaga ang gagamitin natin, mas madali siyang gamitin. So hindi tayo mahihirapan magpukpok. So dahil wala tayong ano, wala tayong gamit na ganun, so pinagbabawal na technique yung ginamit ko. So ayan, na ikabit na natin ng maayos. Nabalik na siya doon sa dati niyang posisyon. So ayan, tingnan lang natin. So ayun yung kinalalagyan ng pulley sa baba. So ayan naman yung pulley sa taas. So ayan, okay na yung alignment niya. So ayan, tingnan lang natin kung may sabit siya. Kasi kung sumasabit siya, may tendency na matanggal ulit yung pagkakabit ng pulley, ng belt doon sa pulley niya. So ito yung spring na sinasabi ko kanina. So malaking spring yan, at ito naman yung nut niya. So ayan yung sinisinsil ko kanina na pinapaikot natin ng ganyan. So ayan yung spring niya. So may sukat ang spring na yan para doon sa tension ng belt natin. So ang saktuhan sukat niyan, so ano lang siya, mga 4 inches. So 4 inches. So kung sumubra ka doon sa 4 inches, so masisira yung belt mo. Pero ako naman kasi ang ginagawa ko dyan, so pagbago yung belt natin, so saktuhan lang talaga yung sukat. So nagdadagdag lang ako ng sukat nyan kapag medyo luma na yung belt natin. So pag luma na kasi yung belt natin, nahatak na, ang nangyayari dyan, so lumuluwag yung tension ng belt natin. So hindi na siya makadala ng bola. So ayan, testingin natin. So ayan, okay na yung andar niya. So pinong-pino na siya. So ganun yung nangyayari sa kanya. Kaya minsan nagugulat yung mga technician o yung mga mechanic na hindi umaakyat yung bola doon sa bull lip. So andun lang yung bola doon sa ilalim, pero hindi umaakyat, lalong-lalo na yung mga mabibigat na bola. Tapos may langis pa doon sa bola, galing naman doon sa lanes. So lalong hindi siya akyat. So kung magaan naman yung bola mo, so mas mabilis siyang aakyat basta papasok lang siya doon sa pinaka bull door niya. So may adjustment kasi yan, yung bull door. Tapos may ano doon, yung bull lip, yung bull lip na tinatawag, yung doon sa pinakailalim niya, yung lifter niya. So may sukat yan. Kailangan yung pinaka pulley ng itong bull lip ay nakatutok o nakapantay doon sa pinaka lifter niya. So kasi kung hindi nakatutok yan, ang mangyayari sa kanya, hindi rin naangat yung bola. So yan.
yan ang magandang posisyon niyan. So, minsan kasi sa tagal-tagal nang naglalaro o kaya naman hindi siya na-check, ang nangyayari diyan lumuluwag yung mga tornilyo niya hanggang sa ma-disalign yung posisyon nung ano niya, nung pull lift. Tapos bigla siyang matatanggal doon sa pagkakapit ng belt doon sa pulley. So ayan. At kung bago lang kayo sa channel ko, ay i-subscribe nyo naman yung channel ko at i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videong i-upload ko. At i-share nyo na rin at i-likes. So maraming salamat sa inyo mga kaibigan. So ayan, okay na yung bullet natin. So ayan, dyan lumalabas yung bola, ayan, galing dun sa ilalim. Tapos iaakyat niya yan dyan sa downsweep. Ayan, yan yung downsweep. Tapos papunta naman yan doon sa downsweep molding, papunta doon sa release. Tapos diretso yan papunta doon sa bull tray. So ayan yung downsweep molding. So yan yung ating bull lip naman. So doon sa nanggagaling sa ilalim yung ating bola. So kapag nasira yan, walang bulang makakarating doon sa ating bull tray.